salamat. Okay, ingat ha. Bye. Pops, yaw ba na no? Ang mga hotel ka na, doon na yung priority number ko ang undaan. Yaw mo, magiging ka nito. Di ko tuwa na eh. That's a joke. That's a joke. Let's call her. Sige, let's call her. Parang relasyon. Hello? Salamat ni mo, Almer. Almer, Ayun na po. baka nagkapon sa'yo. Excuse me po. Ano na yan? Kuya. Nakikamusta na ba? Ang tanong, wala niyo po kuya. Nakikamusta na ba ba, Joe ba? Okay. Ikaw pa nalaging mapapatyo nga. Kana ko nung kakot ba, Joe? Patay sabi na kung makan. Depende ka kasi mata. Sa ipo, Yes. sa Oo. Pagkatabang na siya sa healthy eyes. Eh, taon na po. Bata pa po. Kaya pa po, katong gamay pa po ba? Hindi ko ma-doktor na. Soy lang po kaw karot. So ay lalagay niya pero lahi man ang kondisyon sa imuhang mata, may deer, may pinangga, may boy. Mga nagrelasyon. Oh. Kaya tayo, makalita. Hindi ko sa video diri nga waka tinaw ko nas mata ang karos basta inudnod pigay. Yes. Manyo, Oh. ay tanggok pa, makakita. Dili, love is blind. Lalakad yun. Ang gugma di makinahalan og mga mata. Ang gugma na kinahanglan og pagdawat og pagsabot Ay, og pagmahal. ay, kanya. Mo na. Balik tayong tira pa. Oo. Ang tinud-anay nga gugma di ka kinahanglan ni kapon, di ka kinahanglan tutukan. Oo. Mao na ang gugma nga imuhang nakuha sa labaw nga makakikahom nga iyahang ihatag diri kanato. Why hikap-hikap, why atubang-atubang nimo pero gi-providean kag pagkaon o mga tao nga nagpangga mo forever. Non-stop na. Oh. Yeah. Tanawa, na-fade na maganda ang inyong rumpik o ano pang pagpati. Apil sa kuno kwarta ko no. Apil sa kwarta pa ba, Joe? Importante ba yun na sa gugma sa nagkwarta? Because not all the time nga mabuhay na mas pagbatisan. Kinalagyan naman po ni makalibutan ng kalibutan. Lahi man kayo makalibutan ng adlaw. Ay, ko na kapte. Ang tao kapte, mabuhay ko yung kapte. Sana ibitaw na po, kaming yung mundo sa mga tao. Oo. Ang iyong anak pa, mangit ito. Oo, yun. Yan. So, may nagkwarta dito. O, lagi pagsaron na makapiyot na ba? Now na. Di ka pa sa kita kwarta pa, Joe. Mag-barbil ka, pero nagkuhan ng pasos. Lagi ba? Oo. Salamat, di ba? Sige. Thank you. Gugma versus kwarta. Bato pa ni Orly Labra Bulog-Bulog. That's sa na topic. Kaning anak. Kanang Gugma versus kwarta. Mauli mabuta na karon. It's not about sa kanang Gugma lang kanang ganun. Kinalagin sa Sergio na Paris. Okay lang yung mga date. Ibuya pa. Kung may plano kayo nga. Doctor. Okay, may kwarta. Kawal mo ba ni Ino Ice Water Pies? Kung sinahan ka rin, ano bibalik yung ice water kay one bottle water man sa kung may sawa na, wagi may arte-arte o may nakasakit nun, karoon delikit na sakit na nung taon mo, hanga filter pa ang tubig, kami sa unang duwa kami sa probinsya nga, basta uhawon yun ay magsagop, dito sa mga migtungab na gano'n, alam niya gano'n, gusto sa kaya, mga tayo mga magsinangay, pwede mo inom, inom gano'n sa unang blikan mo sa mga baga, ganyan, blitan mo, may mga nguyo-nguyo. Yan.
rin mabalti. Huwag tayo ganun sipon. Kana ka ba, Jo? Oo. Sure? Kills colds and flu virus, man. Oh. Disinfectant spray. Just open your mouth, shake your hands. Before na lumito ka ba, Jo mo? Shake, saka. Kalimut mo yung shake. Hello ni bro, Jeff Cordera diya. Yan. Happy Valentine's Day! Oo, ni bro Shane sa diya. Itong pag-asisip sarap na. Yan. Asa naman na to ang gas ko diya. Chocolate and flowers. Ay, dugan na. Sweet ka na po. Joke, sige na ito bro. Ingat yan bro. We'll be right back mga guys. Don't you go. Check time. It is now 26 minutes after 2 in the afternoon. Time check on the canal sa Ginebra, San Miguel, this 2020, let us celebrate with one pride, one nation, one Ginebra nation. Drink responsibly. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ko si Manuel Mindanao, usa ka electrical engineer at tuyo sa American Duman Mandawi City, Cebu. Taas akong blood pressure, blood sugar. Di ko gawas na ko sa akong dugaw o pagpangihi, nagagmay na ang buwas o putol-putol pagit akong pagkato. Apan sa pagkumar na ko sa G-Detox Plus,